Sino sa inyo sawang-sawa na ang problema sa pera? Sino sa inyo? Problema pambayad ng kuryente, pambayad ng renta, matrikula. Sino sa inyo? Na minsan ultimo load, problema mo pa. Wi-Fi sa bahay, problema pa. Sino sa inyo? Marami ba sa inyo? Marami ng pagod? Ako pagod na. Actually, hindi ako sawang-sawa. Sukang-suka na ako. Kagaya nyo rin po ako naging bago. Ako that time, estudyante po ako noon. Edad ko po noon 21, right? Estudyante po ako, engineering student po ako. May isang kaibigan ako sinabi lang sa akin, pare, sama ka, magkakapera tayo. 21 years old, first year pa din ako. Alam niyo po ba, bago po ako naging milyonaryo, 10 taon po ako sa college. Bago po ako naging milyonaryo, at the age of 22, ang algebra ko po, take 4. Pag sinabi ng professor, Dapiton, 3x plus 2y, alam mo sagot ko, ma'am, siret, hindi ko po alam. Hindi po ako magaling mag-English. Ang gusto ko i-establish dito, hindi ako matalino. Hindi ako kagaya ng karamihan sa inyo, nakatapos. Hindi po ako ganun. So, in-invite ako, sumama naman ako dahil pera. Sabi ko kasi, ganoon din naman eh. Kung hindi ako gagawa ng pera ngayon, kailan pa? Kung hindi ngayon, kailan? Tama? Ganoon din naman eh. Pagka-graduate ko, kung gagraduate man ako, gagawa ako ng pera eh. Ba't hindi pa ngayon? Tama? Marami akong oras na nilalagay sa barkada. Tama? Marami akong oras na nilalagay sa mga bagay na wala namang katuturan. Ba't hindi ko palitan yon ng tungkol papunta sa mga pangarap ko? Alam mo, nagulat po ako. Nagulat ako, at the same time, pumasok yung konting duda. Bakit? Sabi ko, hindi naman tayo close. Bakit kayo concerned sa pagyaman ko? Mahal niyo ba ako? Parang ganon. Isang bagay pa, mas lalong gumarabi po yung pagdududa ko? Kasi ang pinag-uusapan namin, milyon. Magiging milyonaryo daw. Alam mo nung narinig yung salitang 1 milyon, 2 milyon, yung magiging milyonaryo. Sa totoo lang po gusto kong suntukin sa mukha yung nag-invite sa akin eh. Feeling ko kasi, binubudol-budol ako. Feeling ko kasi, niloloko ako. Alam niyo yun? Kasi mahilig po kasi ako mag-compare. Sabi ko, bakit gano'n yung kapitbahay ko? 15 taong seaman yun, hindi naman yumaman Okay? 15 taong seaman, dollar ng sweldo, taon-taon nasa barko, at waiter yun sa barko sa cruise line. Ang waiter po sa cruise line, malaki kinikita nun. Bakit? Dahil sa tip. Hindi lang sa sweldo, dahil sa tip. Pero bakit siya? May kapitbahay po ako, bumaradit sa college, summa cum laude. Okay? Summa cum laude po. Pag pumapasok po sa Makati, naka-coat and tie. Ang tawag sa kanya, sir. Minsan pa nga, boss. Pero sabi ko, bakit ganun? Bakit hanggang ngayon, mahirap pa din? Alam nyo, sabi ko sa sarili ko, kung sila hindi yumaman, isang seaman, nadala ng sweldo, isang cum laude, hamas yung mura ko. Pinakinggan ko. Alam mo, sobrang galing ng speaker, wala po ako naiintindihan. Wala ako naiintindihan kasi, alam yun, nung una kasi, parang ayaw ko pang, alam mo yun, dahil parang hindi pa ako ready pakinggan. Tandaan niyo po, maiintindihan mo ang negosyong to pag ready ka ng intindihin. Matututunan mo to pag ready ka ng matuto. Ano yung chance parang ganito? Tignan mo to Maraming paraan para kabita ka ng 500,000. Una, mag-artista ka. Nakuha mo ako, may talent ka. Nakuha mo, basketball player, magaling ka ba? Nakuha mo, maraming pwede. Ito tanong, qualified ka ba? Nakuha mo? Sabi ko maging CEO ka daw ng kumpanya. Pwede! Pwede! Pero yung talino mo ba, talino na CEO? Yung skills na meron ka, applicable ba sa pagiging CEO? Nakuha mo ibig ko sabihin? So sabi ko sa sarili ko, ganito, kung ang gagawin ko lang mag-iimbita at maniniwala, may chance na ako, bakit hindi? Nakuha mo ako? Kung may chance ako, kahit maliit, susubukan ko na. Bakit? Kasi baka kumita ako ng malaki. Sabi ko nga, hindi mo kuman maabot ng 500,000. Malay mo, 400.
Hindi ko maabot yung 500. O sige, 300. Choosy pa ba ako? Drop out naman ako. O parang ikaw, kung masasaktan ha, 300,000 ayaw mo pa, sweldo mo nga, wala pang 50,000. Sorry po diretsuhan po tayo. Nakamit kong sabihin, kaya po ako nakagusto. Ito yung problema ngayon. Gustong gusto ko nang sumali. Okay na ako. Pero alam niyo ba, babalik pa rin ako sa reality na wala akong pangsali. Alam mo, sa totoo lang, buti na lang, matibay ang loob ko. Matibay ang dibdib ko. Buti na lang, malakas ang loob ko. Bakit? Nung nalaman ko na wala akong pangsali, I can easily say no. Ang daling tumalikod. Yun ang pinakamadaling gawin umayaw. Ang pinakamadaling gawin, umayaw, magduda Tama? Tapos i-convince ko yung sarili ko na okay na yung ginawa ko. Justification ang tawag doon. Tama? Ang daling gawin nun Pero masabi ko sa sarili ko, maaaring wala ako pera ngayon. Ngayon yun. Pero may paraan ako. Ano ba ginawa ko? Nangutang ako. Utang. Hindi ko man gawin yung pangungutang, pang negosyo ko. Kaya naman, pag nagkaroon ng emergency, may na-hospital, mangungutang din naman ako Mas malaki nga lang. May pera ka, wala ka namang oras, wala ka rin buhay. Mas maganda na, marami ka ng pera, marami ka pang oras. Okay? Ba't ko pinagbutihan? Simple lang. Naghanap ako ng pagkakataon. Tignan ko yung reality. Okay? Ba't ko siya ginawa? Simple lang. Ano pa ang chance ako kumita na 500,000? O parang kayo. Okay na nandito ngayon. Saan kamay ng Panginoon mo kukunin ngayon yung 500,000 naman? Trabaho? Sa pagtatrabaho, ano ba una mong kailangan? Dapat graduate ka. At ang masakit, hindi lang basta dapat graduate ka. Tama? Dito, pag ang eskwelahan mo hindi sikat, mahihirapan ka. Si EU, ang kasabay ko Lasal, sa tingin mo, sino kukunin? Ang eskwelahan ko, Manila, nahirapan pa. Paano pa pag probinsya? So yun po yung mga bagay na inisip ko, kaya kinumbinsi ko yung sarili ko, hatawin ko talaga. Ang OFW, kapag ginawa ko yan, at pagka hindi ako magastos, matipid ako, may pera akong uwi. Tama? Kala ito masakit. Pag end of contract na, pag uwi ko ng Pilipinas, may sweldo ako, wala. Yung perang dala ko, magagastos ko. Pag nagastos ko, mauubos. So, ano mangyari ngayon? Paikot-ikot lang. Pag ako nasa Amerika, dollar nga sweldo ko. Malaki ang dollar. Totoo po yun. Pag dito mo ginagastos sa Pilipinas. O bakit? Pag dollar ang sweldo mo, nasa Amerika ka, ano ba ginagastos mo? Peso, dollar. Di ba? Alam mo, naging puhunan ko, lakas ng loob. Lakas ng loob. Yun ang kailangan mo. Ang una mong kailangan, hindi ito. Ang una mong kailangan, ito. Hindi ito. Marami kang kilala. Ito po nasabihin ako, huwag kayo masasaktan. Pero alam ko makakarinig kayo. Marami kang kaibigan, punong-puno nito, pero wala nito. Nangyayari, not to discredit anybody, pero marami kang sigurado ko, marami kang nakita, hindi matalino. Okay? Bagsak ang grades, nagbubulakbol, undergraduate, kagaya ko, pero naka-sports car. Wala na pinakamaganda. Meron ka na nito, meron ka pa nito. Diba? Habang katrabaho dito, o sige, paki-comment mo ano nagbago sa'yo. Kung may empleyado rito ngayon, sige, be proud. Ano napundar mo? At ilang years ka na dyan. Ang binibenta ko, pagbabago ng buhay. Ang binibenta ko, pangarap. Ang tanong, bibili ka ba? Ang utak na tuturuan. Okay? Hindi mo alam yung business, hindi magpaturo ka. Hindi masama ba magpaturo? Pero alam mo ito, yung lakas ng loob. Sorry po pagkatao kasi ito. Yung lakas ng loob, DNA mo yan. Ako po, inisip ko lang, kung kaya ng iba, kaya ko rin. Matagal mo sinasabi, wala kang pera. Hanggang ngayon ba, yan pa rin ang dahilan mo? Paano ka makakaroon ng pera sa future kung ngayon hindi mo gagawa ng paraan? Kaya po ako ay nangutang. Sabi ko, wala akong pera ngayon, pero may paraan ako. Kung wala akong pera ngayon, kung si Mark Dapito walang pera ngayon, hanggang kailan ako walang pera? Simula po ako sa 4,000. Unang linggo ko, 4,000. Ano ba sabi ko? Nung na-encash ko yung cheque, sabi ko, totoo pala. Ba't di ko pagbutihan? Kumikita ako, sabi ko, hindi ba kumikita ako? Sabi ko sa sarili ko, ang tamang gawin dito, masipagan ko, para dumoble. Ang masakit, hindi dumoble.
Nag-apat na doble. Hanggang sa nakailang doble na siya. May iba sumali sa mga ganyan, hindi naman kumita eh. Hindi ibig sabihin pangit yung kumpanya. Nasa tao. Laging nasa tao yan. Parang eskwelahan. UP, good school. Ano tingin nyo? Good school? Lasal, good school. Ateneo, good school. Ano tingin nyo? Yes, good school. Liceo, good school. Yes. May bumabagsak, wala. Meron. Ibig sabihin ba, pangit ang Liceo? Pangit ang Lasal? Kasi may bumabagsak? Pangit ang UP? Kasi may bumabagsak? No. Kasi estudyante, yung pumasa, nag-aral. Yung bumagsak, ano ginawa? Nag-cutting classes. Nakuha mo ako? Bakit? Lahat ba na nag-doktor, yumaman? Lahat ba na naging accountant, yumaman? O baka nga ikaw, tagal mo nagtatrabaho, hindi ka pa rin yumayaman. Hindi mo alam kung ilang oras para dito sa atin dito sa mundo. Kaya sana, habang nabubuhay ka, make a difference. Sana, no, in case kunin tayo ng Panginoon, sana ang mga tao meron ikukwento about sa atin. Sana ang buhay mo maging inspiring. Ako po, hindi po talaga ako matalino. Aminado po ako. Lola ko, magulang ko, talagang galit na galit sa akin pagdating sa pag-aaral. Pero isa lang ang sigurado ko, proud sila sa akin. Bakit? Kasi kahit mahirap kami, kahit bagsak ako, at the age of 22, nabibigyan na rin ako. At the age of 22, hindi na ako umaasa sa mga magulang ko. Ako na inaasahan. Kaya niya rin yan. Maniwala ka, magtiwala ka sa sarili mo. And last, hindi ka dadali ng Panginoon dito kung hindi ka para dito. Maraming dahilan para hindi ka makinig dito. Maraming dahilan para hindi mo pansinin to. Marami siyang pwedeng gawin para hindi ka matuloy. Putulin yung internet, magpadala ng bagyo, mag-brown out, malobat ka, magkasakit ka, pero still nandito ka. Tandaan niyo po ulit-ulitin ko. Kaya mo to. Maraming salamat po.